Domingo ni Paman yung Bienvenido. Pakirametalang puting manalamin sa rin makatuki, para king kapasalamatan ng alat ng Kathleen Cunanan and family, at ang nga padatamo king Purokto, ilang street, and Father Leo Gana, para king kayang 38th sacerdotal anniversary. Eddie Santos and family, Leah Portugal and family, Arden Palo and family, Linda Passion and family, Len Peñalos and family, Eduardo Passion and family, Cesar Perez and family, Pilar Bernardes and family, Gadang Paras and family, Lady Paras and family, Dos Lopez and family, Janet Dizon and family, Amalia Morales and family, Lota Padilla and family, Rosy Ocampo and family, Carol Baluyon and family, Mong Tayang and family, Lena Grospe and family, Baby Passion and family, Tonette Passion and family, Anne's Bakery, Edgar Palo and family, Amalia Ocampo and family, Lamberto Morales, Del Rosario family, Zenaida Pontevina and family, and Domen Santiago and family. And also Kevin Palo. Para king personal ang nagagawa Pedro and Mary Agustin, Arsenia and Wilfredo Magyari, Roman and Roger Balo, Andrew Sanidad, Jonathan Badina, Rio Campo, Tahondo Elementary School teachers, Sotera Clark, Nel Sebastian Canlas, Mother Estela Saire, Dwayne and Meryl Morales, Adrian Magyari, Shanghai Flores, Pian Daniel Agustin, at Paul Joshua Casilian. Para kay Malabong Kabagdanan ng Francisco Pulo, Herlin Agustin, Alona Ocampo, Pinky D, Nerlin Agustin, Narciso Caidao, Fernanda Santos, Alma Siglat, Wilfredo Magyare, Pat Ahos, Myron Ituin, Lisa Baga, Ligaya Di Marupol, Reden Paras, Bessie Del Rosario, Linda Vizcaino, Linda Santos Agustin, Oscar Lopez, Ted Sanidad, Vilma Resurrection, Leon Shonencido Jr., Norman Nising, at di kamagana at nakalagura ng mga sakit. Alagang kapay na one, karang kapalatang mayamon na biyen, Mario Balud Sr., Jose Babang, Dante Agustin, Rolando Palad, Renis Isan Gamboa, Virginia Passion para kagayang second death anniversary, Fernando Passion, Catalina Adam, Conrad de la Cruz, Gregorio de la Cruz, Catalina de la Cruz, Rolando de la Cruz, Baltazar Polo, Antonio Rivera Sr., Angelina Rivera, Candelario Amiles, Antonio Rivera Jr., Francisco Calilo, at Manuel Masiglan. At isang lang kalagawa ng Portadoro.
Ginong sinagling mebye, manatiliya kekaiman. Ajudan bukti kedua ng Domingo ng Pamanyuting Mebye, aditing Domingo Mayaw siya Divine Mercy Sunday. Ing pakalulu na ng Diyos. Kalugod na ng ang Ginoo, etang bukarapan dapat ing kayang lugod. Medea habang makasalanan ka. Kasakit ko'y mamamatid para ka rin makasalanan. Pero di panana ng lugod mo, uli ng lugod na kagatan. Para ka rin penatid, etay libura ng Diyos. Etang ibatan, ing lugod na ng Diyos, kagatan mo, si siya tang pwede manyawad tang kapatawaran ng Diyos. Ginong Jesus, ika'y ginalan na kalakasakitan para kaya kami man Ginoo pagkalulo. Kristo Jesus, ika'y mete para kaya kami tapot sinuklikang mete. Kristo pagkalulo. Ginong Jesus, ika'y sana misumlinang ingbyen inyang sinuklikang mete. Ginoo pagkalulo. Ing Diyos sa layupain totoo pagkaluluan na tamo at king patawad na rin kasalanan tamo. Idala na kata sa aking biye alanangga. Amen. Gloria in excelsis Deo. Ginong Diyos, ari ing banwa, Diyos ing pangmayupaya. Ginong Yesu Kristo, anak tutong, Ginong Diyos, Kordero ng Diyos, anak ni Ipa. Ikaw nilalako, kasalanan ni Miyato, pagkaluluan mo kami. Ikaw nilalako, kasalanan ni Miyato, pagkapaluin dalangin ni. Ikaw makalulog, tingwala na ni Ipa, pagkaluluan mo kami. Tao ng Espiritu Banal, iligaya ng Diyos Ipa. Amen. Manalangin ang O Diyos sa ginuni, malagadaing pa, kaya tigil inanak mong sinukling mebye, nitigil din kamat mi ing katalindig ingana, tapos paniwalan mi ing iyang ing kaming Ginoo. Mananasan iting kasalpantayanan, isan meron nga kami ing lugod,
at dawanakin ating masabat ing ninuman mangailangan tusalbi. Maging metong kepinsan ang kapamisan, metong puso at kaladwa, maniwala, manalig, makiraki, metong tulang, misulusulugin pamamirasan tinabi, at pupuri keka, akyat aming Diyos. Itingan buwadon mi, ing kapamilanan na murin Kristo, inumi. Amen. Pamamasang ito, king libro ni dapat dari apostol. Di kapatid, ginamit dahil kanilang oras king pamagaral, king duro dari apostol. Yabe-abelo ang tinneto nga pamilya. Isasang netong lo, king panalangin, at misulusululo, king pamiraso, pinati. Paulira din nakalama pagmula ng bagay, adarapkan dari apostol. Mikat mo na rin sabla, king takot, king dinu. May napili lang usasan metong din sablang talasalpan tayo, at king sablarang iban dyan para karelahan. Pero sa lira, ing karelang kayatinan, at iban dyan, at ing ayag lira, pira-kera edo, karing sabla. Ang pangking pamangailangan ng balang neto. Balang aldom yabe-abe ang nutipon ng templo, at misulusulo laking pamamirasong tinape, karing-karelang, pibaleta din. Misusulo lang mitong saya at kakapatan, pupuri laking Diyos, at ikwara mayat kang pinuluban din sa blang tao. At aldodo, daragdag ng arela, nindino, ting manaligtas. Amano, nindino, sa lahat ng Diyos. Wagas ing lubod na at alananga. Di pare ni Diyos, gustan yung sabyanda, wagas ing lubod na at alananga. Di sablang sasamakeyo, gustan yung sabyanda, wagas ing lubod na at alananga. Hindi mo pigpalupa na akong kasaupan. Hindi mo gagawa na akong malipaya at masugan. Yaing kako babiya kaligtasan. Kaya kayong pakiramdaman, ing masayang dalit ng kakumpir, karinto darating, may malen ng Diyos. Ang bato, manalakat pa rin. Yan naman tingin ko, pero maulaga. Kanito, hindi niyang makikiraptanan, at tuwing makapagmula ng dalawa.
Iti nga do minapagligyo, sukat kang tumula, ang polo magsaya. Pamamasa iba, kinumuna nagsulat, San Pedro. Puriyan kaya ang Diyos at ipaningin mo, kamong Yesu Kristo, uli na ni maragol ng lunos. Pigkalubanan na katamong bayo ika pa may natanan ng kamaniti ng nige, Yesu Kristo. Itiya ing mga mong magya kapanayan, kaya katamo. Niya, manaya tamang tanggap, hindi mo nanong kanuanan, as sadyanan ng Diyos, para karing kayang pinili. Sa sadyanan iti, para kaya kayo, galing banwa, anong nue madyaring marunong, o masira, o umupas. Makapanaya iti, para kaya kayo. Ikayong niligtas na ni kupaya ni Diyos, king kapamilakanan ng kasalpatayanan, kapag palinayan mo, itang kaligtasan, ang makasadyang ipakilala, king kaukasan na ng panahon. Sukat kayong tumula, tungkol aniti, bistahan king kasalukuyan, iyo alis yan, inbiyagdan ng lungkot, hindi takapanahon, uli na niyayang huwag kapagsubukan, at iya kayong darananan. Miralas na rin iya kayo, pamasubok, kadalisayan na niya kayong kasagpatayanan. Ang yaning ito, ang malyaring malason, masusubok pa naman king api. Makanyan mo naman, hindi kayong kasalpatayanan, ang mayigman kesa hindi ito, kailangan masubok, king katapakan na. Kay ba't nang may subok, at sa kamanatili, king kasalpatayanan mo. Galing tayo paayasahan, king magkamil kapulyan, ligaya, at dangalan king aldo na ipagilalaya, Yesu Kristo. Kaluguran niya, biskaman, iya paikit. Panawalan niya, biskaman, king kasalukuyan, iya aakit. Inya, lipat matulang kayo, king maragul at makaligayang tula, aena larawan ning aman kaning tao. Kakamtan nyo na, ing bunga na hindi kayo kasalpantayanan. Itiya at alangaywa, nuni yung pagkahusli. Amano, hindi, salamat ng Diyos. Sana katapos. Hallelujah. Maniwala ka, anak ko. Tomas, uling ikit mo ko. Nuan lare ang maniwala ka na ko. Pistaman, era ko ikit.
San Juan. Ikaw, Paulino. Kanitang ping nagtuon ditaw, king mo muna na doning parumiko, hindi mo na rin alagad. Pakagabad na rin paskul, king lugal, anong nulang makatipon, uli na rin kakagdaw na rin pudyo. Tinatang ni Jesus at inalagad niya pusal ng nanang karela, king kapayapan manatili kayo. Pangasabi na ni Pepapino karela rin naman ka, at ing katalindigiman. Mesaya na rin kalagal panakit na tingin. Pasibay ng sinabi ni Jesus karela, ing kapayapan manatili kayo. Nung makanan na akong kinulutningin pa, makanyan na kayo naman natubod. Pangasabi na ni Pegis nawanan at sinabi na, tanggapan niya yung banal na Espiritu. Nung patawaran mo lang rin kasalanan ng niluan, di patawaran lang. Ingay patawaran, di patawaran. Dapat ito bas ing mayaw sa pambal, meron ka rin labing madwa, alayo inyang dinatang ni Jesus. Inya sinabi na ing maluwang malagad kayo. Ikit ni Ginoo, may iba siya Tomas. Hanggang eko ang iting makasting pako, daring laman na anitatil ing taliri o ing pakasting pako, at ing laman ko ing kadalindigiman, eko maniwala. Pangalakas ng balbaldo, makatipon lang pasipayo, ikalagad, ing balik, at kaya rin Tomas. Makakabad na rin Pasko, dapat ito ni Jesus at inilagad niya ang pusal na. Ing kapayapan, manatili kayo, ng Jesus karela. At saka na sinabi ng Tomas, lawad mo na rin naman ko, at ikakil mekening kaliri mo. Dalangin kening naman ko, at ikakil mekening katalindigiman ko. Nakang mag-anilaman, maniwala na ka. May iba siya Tomas, Ginoo ko at Diyos ko, na Jesus kayo, maniwala ang ulinigin ko, duwan na rin ang maniwala na nako, bisitaman erang uligin. Ginawayan takan at miyaliwa kong mala ni Jesus, ing akakit ing iyang alagad, tapos elang makasulat kaniting libro. Dedicatsyon kaniting libro, isulat na, maniwala kayo, ing Jesus, ing Kristo, inanak ng Diyos, at ing pamaniwala nyo, bigabye kayo, ing kapamilatan. In may balita, ing kakanaman ng kaligtasan. Good evening po, everyone. Happy Easter po, everyone. Malampagan tayong Ginoong sinubing na here. Christ is risen. Hallelujah. Maniwala po kung sinubing ang bibig Ginoong. Nung po maniwala. Nung sinubing bibig Ginoong, alam pong Sunday Iglesia. Nung sinubing bibig Ginoong, alam pong Catholic Church. Alam bininyagan, alam ang minigeti. Alam Santa Misa ng Pari. Pero ulit sinubing ang bibig ang timoy, sinabi ng mga pauna, netupad nga sinabi ng mga pauna. Tumala niya ang kasakitan, Mateo, tapos king katanggaldo, sukli ang iye. Metong naman po ipaninayan ang kanya. Metong niya mo ing-epang metopan, karing sinabi ng Jesus, na niyabita, ing pamagpalit na pasibay. Purihin niya kung bibalik.
Kurine kipale wali. Subi balik niya, the end of time, the end of everything. Yan, pala ito, pakai yung paborito ibalik. Agyan ako pwede ibalik. So yan po, magkalatang bigo ng taong ini, lawen yung karingin na naganamita lang at religion. Yesus yan nagsalita in Mateo, Subriya May. Karin na naganamita lang at religion. Yan mo kong sinabi, tumalan niyang kasakitan, patente, tapos kikat umaldo, Subriya May. Nya Yesus dinala ng kasakitan, medea, kapot silbiya ng mebe. Inyang silbiya mebe, silbi na na ingbieta. At bayan kung silbi mebe, silbi na ng bieta. Baka naman akong silbi bieta. Laway mo karing evangelyo, di masakit, e pakayaman, silbi na ng bieta mo. Di ulang, may natin lang. Simple na ng Vietnam. Di bakla, may naramdam na. Simple na ng Vietnam. Di pipi, may kapagsalita na. Di lupo, may kalakot na. Di mete, may mamula. Simple na ng Vietnam. Pero, yan po silog din ng simple na ng Vietnam. O yan, karangal po, karangal malipad po inyang Domingo pagkasunding Bebe, Easter Sunday, iitang ding pamamasa nung sisimba kayo doon, talagang pakita kay Jesus mabiyaya. The reality of the resurrection of Jesus alive in the putan. Pero ilang ngayang dalang pangulol, mga tuklim. Bakit alay yung kukutan? Penamorial. Alidin. Sinumpiang bebe. Hindi mo tama. Uling itam kinapit ang penakapta king katawanan ang popang kinutuntok na puwari makatuklim masalisi. Karin mo Diyos ang tiglit mo ito uli na sa dami balik ka. Halimbawa, may kipamukere, ating tissue, ating napkin, tela, tissue. Kaya ba't kumi at tiklip kung masalisi, uli na sabihan, manyaman ang pamaman. Di balik po. Nyay Jesus, tiklip, makatuklim, masalisi, uli sabihan, magpahit. So, tinanong ko kung di pa kaso o local niya midnight Jesus inyang alam. Local niya midnight. Sino niyang media? Alay niya tututak local niya midnight. Namatay. Pero yung umulang diling pintalan, iyakin kaya ina. Yan ang salubungin. Ikaw salubong. Imumulang diling pintalan ni Jesus niya, sino biyang bebe, yan pinibigyan Maria. Inyang makapapoy ang krus, ya kuwari pinabigyan sa biyan babae o yaning anak mo, at yaning isanwan o yaning indubo, niya pintamin mo na indubo. Itama ng Hindu tayong birhen, pinabili na ang sanwan kay Balamunin at mamalilete ng sanwan, dahil natin king Ephesus. Uling katapanin niya sanwan at karinig yung birhen, ang naman niyang matay. So niyang sino yung pengilas na yung mana, yung masakit po, kaya lang din pengari lang mo ng matay. Pero yung anak, yung minunang bebe. Masakit ka rin pinari. Wala mo na lang matiling anak daw. Maya pangaunang. So, delaning San Juan, kanya Jesus, at inyang sinundiang Mary, Jesus, in mo ng diling pintalana, ang pang karin
church fathers, Saint John Paul II, Saint Ignatius of Loyola, na alay po kayo bibigay ito ang panimbulan niya. By tradition, sinabi na rin ang church fathers, ilmungan dilim pinalan ng Jesus, inyang sundiyang niya, iyakin, ingkayang iba. Uli ng sabihan, Jesus, sinundiyang niya, minta kumpeya, at dinakil kayang takumpe, king iman, kang iman. Dahil kayong pera na, gusto minta kumpe rin, ay makakalimang ting pera. Inakil kayang takumpe na rin pera yun, ulingin na rin pera yun, kaya na Jesus, makanya niya, dinakil, ikayang takumpe, kang niya kayong pera at ikakalimutan. Watang magtakumpe kayo hindi, iyo kakalimutan din pera niyo. Ngayon, rehat ng pera rin ikiaplo. O ba't iyang may takumpe anak ko? O ba't na namin kakilala? At yung po makanya, at halos kasakitan kayong pera. Bago yung pera sa daily assurance kayong pera rin, yung pera na, watang sabihin yung kayong pera rin. Makata, kaya po magkakaroon, kaya po mawala. Din David ay kayong anak. Kayo ba? Bago ko tahal ng malakas naman ang kayong pera rin. Kung hindi ba ng pera, kaya naman din kayong pera. So ngayon, di ko na din pera rin. Alam kwento, ipamaglubuji kayong anumang tao. Ulitan po. So ngayon, di ko na din pera rin kayong kwento. Alam kwento, ipamaglubuji kayong anumang tao. Imbes mong tenari mo, makakita ng may anuguran, may patuguran mo rin ang tao. Kaya mga ganyan. Yan, o yan po, introduction niya ito, at ako talaga ito sige. Amen. Okay, in katmang domingo ng putika ng pangasubing may ako siya, Divine Mercy Sunday. Talagang niya it is in St. John Paul II. Naring mercy. Ating mabilang yung mercy kaya mercy. Pero lahat tayo po na ng pangyaluan na ng grace ang buong mercy. Kaya po lang yung lang tao niya, grace. Yung grace na ang buhay mercy. Na ng pangyaluan na ng grace ang buong mercy. Grace is when God gives you good things that you don't deserve. Kung hindi na nakambaya masanting ng Diyos, atin pa may tuliran. Pero pagdiyan mo, that is grace. And what is mercy? Mercy is when God spares us or saves us from bad things that we deserve. Iligtas na ka ng Diyos at ang pangay tuliran mong kaparusan. Itang meron in grace. In Diyos ibiyena meron in mayat masanting at emo pangay tuliran. Pero ibiyena, that is grace. In mercy, o tanging Diyos iligtas na ka at ang pangay tuliran mo kaparusan. Iligtas na ka. And that is mercy. Our God is a merciful God. Kaya bakit nakinyari siguro St. John Paul II o yung kanbang domingo ng pamasok ni Mary tinapos ng Divine Mercy Sunday no karintamo akit kini yung pakalulo ng Diyos. Niya itang po kaya misa na kung bisa na Ginoo pakalulo
Kristo, pakalulong Ginoo, pakalulong. Na, makalimutan na kita ng pakalulong. Okay. Number 1, bago tao rin ang alagad ng Jesus at chulukin men mga kwarto, sasalikod lang po. Bakit sasalikod lang ulit ang ilang kasalanan? Bakit sasalikod lang ulit tatak na karenbudyo o ilang tutuking patenta? Ulit ka rin ang Maestro Jesus, de kapan de Pedere, den tutuking patenta niya kami isipan na ilang hindi alagad na. Makanyan po yan ulit. Gusto pwede rin pinuno, imanin mo na, tutukin mo rin yung followers. Nanumapakit sasalikod lang ulit tatak laging Ginoo. Bakit? Uling lihat din, penanyayari, likman din. They abandoned him, they betrayed him, they denied him. Makanyan na rin tunay ang kanuguran. Likman din, Ginoo, Maestro. Ikayo po, nung ating kayong followers, kaya likman na kayo, o tamakit yun ang gawin. Kayo pa ng kasalan. Kaya siguro, likman na baka magpaptusa ka. Pero Jesus, na sinabi na niya, pintalan na lang, peace, kasama din ako. Peace be with you. Kapayapan, manatili kayo. Imbes na panang kasalanan ng pagmura na lang, imbes na panulwa na lang, nanging sirain, kapayapan, manatili kayo. Bagay man ang ginawa. And that is the mercy of God. Kaya mag-open niyo yan, na naburinan nitang kapayapan na babiyan, iburi ng sadyaman, yan yung ikita kayo. Kalimuan mo na, inyang na. Kalimuan mo na, inyang likod ko. Kalimuan mo inyang penangyari ko. Kalimuan mo na yung limat ko. Kalimuan mo na ito. Let us start again from Bisatang Kasibayan. Kalimuan mo na ito. Uli, kaluguran na kayo. That is the mercy. Ang tatanang sa mundo. Nung ikaw mo ganito, Ginoo, sa likod na mo. Sa likod na kayo, nakapalito, marine ko. Pero yung ginunamang sinabi ng peace with you. Yan yung pag-reconcile, yung parang linapin. Yung parang linapin, yung pang-merito. Ay taong nagawag kang pagkakang hindi ka sa panitunan tayo, patayong pagmuran, patayong panyagyan, o nagbisan tayo, pati. Pati po, nakanya namin ang tao. Pero hindi mo yan kung mga nyo. Pero bakit na pangmulan ng loob? That is the mercy of God. Kagawa, binigay yung sakramento ng kumpisal. Receive the Holy Spirit, and whose sins you shall forgive, they are forgiven. And whose sins you shall not forgive, they shall not be forgiven. Di patawaran yung kasalanan, di patawaran lang. Di kayo patawaran, di patawaran. Kaya yung may kumpisal. Kaya yung kanyang Huwebes Santo. Huwebes Santo, tinatag na rin Diyos in misa, ang po'y pamagpani, ang po'y pamadyuin, at yan, tinatag na in sacramento ng reconciliation, in pamag-isa. Bakit? O ito'y in pakalulungan ng Diyos, the mercy of God, o tambi kasalanan mo, na nagmalilyari, mapaklud ang relasyon ng aking Diyos. O tamang magkasala mo, kakawani ang aking Diyos, kukulot ang aking Diyos. Pero rinalig kayo ang pakalud because of the mercy of God. Merciful love. And God,
bigyan ng sakramento ng kumpisal, pagkanitay tamo, mangyari tamang subisi, at may bulot ka si bayan, at marang kinamugino, at mamumpisal, tanggap kapatawaran ng Diyos. That is the mercy of God. Kayo ba tamang may patawad na rin ko, di kalagad na, pero patawaran na lang. At ninuman hindi patawaran, kailangan iyan naman yung mamatawad. Ngayon kayo kung may umpisa na niyang malito, nung may umpisa kayo at tinanggap kayo kapatawaran ng solusyon, kayo ba dyan may umpisa, kayo naman yung mamatawad. Amen? Susundo tayo yung kapatawaran. Yan kayo ba nung tinanggap mercy, be a merciful person. Inamungin yung mga tao. Pero gusto nga, may patawaran na may umpisa. Kayo ba sa ka na may kasalak yan? Ang paning din. Kayo ba may patawaran? Amo na may patawaran. Amen. Yari kung may umpisa yan. May patawaran, tinanggap na patawaran. Kayo ba kung may umpisa? Inam mo na ito. Papakit na kibiyatan pakalulo ng Diyos. Katlo, isang Tomas. Kayang boto to see is to believe. Ang nangyayang kaya Gino, kaya maniwala, o ninang sensyo. Kaya lang po, lalong-lalong na hindi kayo makakaya may karing organizations. Kumagal sense ng ating meeting. Kalupa ng Santo Tomas, tinatangin ko layo, kanya amis ni. Gusto mo makipag-meeting karing organizations, dapat kayo amis. At lalo hindi, huwag kang posisyon ko. Takal po amis, Santa Misa. Amen. Yaya po umakanset. Yapin, sinabi na nangyayari ninyo. Kaya kung maniwala na yung moto na to see is to believe. Pero hindi katama na sinabi ng Kristo. Tomas, maniwala ka kung titigit mo. Mapalan na rin ang ihigit, pero maniwala na. Itaw mo ngayon tayo ni Kristo, pero maniwala na. Itaw mo ngayon bakit hindi ito kaya katao? Pero maniwala na ako sa salpantaya mo, o hindi pakalulo ng Diyos. The mercy of God, tayo ititinang ilo, pero maniwala. Amen. Akakit tayo kinanyo ng tinapi. Pero, pag yan magiging tayo, maniwala ka, magaling po siya ng katanggapan ka. O hindi ka namang katao, tanggapan niya. O hindi ka namang tayo, ito man niya. Take this, all of you. Kaya sinabi ko na po kayo niya, kailangan din tamo ang Katolikos, mag-Domingo, kaya Sabado, sisimba tamo. Kaya naman yung Huwebes Santo, kinuha ng tinabi, tanggapan niya iti, i-forward na. Take this, all of you. And as sinabi, take this, all of you. Di ba lang sisimba? Nagkakaroon ko ang hindi kayo mabuti. Ang talatang pamabay. Kailangan natin po kumabuti. At yung kayo matututi na simpa. Ingigit ko po niyang inisip ng Pangeles. Yung pera isisimpa. Tingnan na anak kaya sisimpa. Dahil po makanya, inyang yung karera ng pera ni aktibo lang yung parokya. Pero yung karera ng anak, kalina. Or vice versa. Yung anak ko rin, lokal na rin pera na rin. Hindi mo po kaya kayong pera, kaya nga na rin. Kasunod naman siya.
Juan, siguro, ninuba. Pareho na. Yan, anak tulo ka rin. May mabaya bro. Saan dia sa lang sinimba? Bayo na rin lang bro. O kaya bayo lang ibukod. O yan yung problema tao. Nasusundo. Takalpuy kita niya. 1981, Assistant Alice Chris Kukuya ng HRP. Ikit ko na rin. Kaya ang kasingitan. At no auntie. Ang nagiging ng mabiyay si Silva. Pero ang anak na. Pero si Silva. O tama pa mo. Niya ikay kong pena. Tukiyo rin na. Ng matsula pa. Ng mandela pa. Ng kaya rin. The family that lives together, stays together. Kaya niya, adiyan ito. Nung kaya niya, adiyan yung sisyon ang sasan mo, ikidayan ito, adiyan ito niya. O kaya rin niya sa hindi mo niya sa mga sisyon bagay. 1:6:11:2. Takal kayo po, takal ko sa lahat. Yan ang bisan, kaya raglan po rin anuwa, kaya raglan yung babae na sisipro, yung lalaki siya balik. Pero niyang magloloy at tuki-tuki ang sisipro. Wata pang sabi ang jipta natin mo ka. Wata pang luputiyan niya na niluplukan niya. Wanyang likuanan kinasana na. Para simba ko pangalan ng babae, pagkisimba ko ng lumungan, makanya na rin ako. Kaya bumakalungkot, iba yung tatasawa. Aldolo, kaya kami, king meron mga bubong, mamaman pakutu, king meron mga bubong, kay ba't king tuto king biye, ene, kaya kami. Yan, ipanyaw kayo, ito yung biyasaw mo. Ipanyaw kayo, makanan akong believers. So, may po pa rin yung skipman para well na yung pamag-usap mo. So, may po yung skipman. So, ingit na po in pakalulo ng Diyos, the mercy of God. Yan, mapalat daw, as discount, kaya tayo tingin-tingin sasabat tayo ng kayo. Maniwala ng kayo. O yan, in pamamapalag daw. Kaya tayo higit Jesus. Pero sasabat tayo ng at ngayon, aakit tayo kinayon tinate. Pasalamatan tayong Diyos kay pamanuti ng Mary. O tamang kinalog namin na sinabi ng Kristo, imangan, inaman ko, at minaw daya ko, at inyang biye alanang ko, at kasulyan kayo biye, kinatawin ko. Easter sacraments, binyag ang pag-Eucharistia. Yang kailangan po si Silva namin, ulitan kayo sinabi ng Jesus, John chapter 6, imangan, katawan ko, at minong daya ko, at inyang bilig alam at kasulyan kayo bilig ang minato. King Last Supper, kinwaning tinabi, o hindi katawan ko. Kinwaning kain sa itingalan, o hindi daya ko. Tanggapan inuman kay Banana, do this in memory of me. Do this. It is imperative. It is a command that we offer the holy sacrifice to the Lord. Na kailangan ba ng katuloy? Sisito. Kaya itaw, tatanggapan muna naman the mercy of God. Kaya itaw, tatanggapan ipamalulo ng Diyos. Amen.
Ipasiyang kamungin kaya kamong kasalpatayan. Kasalpatan, picture, si pamaypayan ko. Dinalaging banwat niya. At kanya sa Kristo anak ng buto ang inutang. Pinagliling upaya ng banal na Espiritu. Ibayit ang Santa Maria Virgen. Dinasal lalo ng upaya ng Poncio Pilato. Ibago kay Cruz, Menti at Limuto. Tinipaya ka ng Lente. King Katumando, sinabihan ng Lente. Pepay ka siya baluwang, kalulog, mananin Diyos, ikaw may umayang tubo. Iba't na rin pagbayad ng ketiman mo kung ka rin mabiling por may namatay. Sasalpan tayo kung King Espiritu Santo, King Santa Iglesia Katoliko, King Pangasamang Santo, King Pangapatawad na rin kasalanan, King Pangasabirang Medicamente, at King Bea ng mga Amen. Ipagkatuwala tayo ang Kristo, ikakatang sinunting bebiyang gino, ikayang Santa Iglesia, ating kabilugan na yan, ng lingsap ng banayan, ating karelang mga ilangan, ipapibad ng upo, Ginoo, gustan mong manatili kaya kami, kaya kapayapaan. Ginoo, gustan mong manatili kaya kami, kaya kapayapaan. Bangga rin sobrang Kristiyano, Kristo, niya ay maging tunay ng Ginoo at Diyos, akarelang pagyan, panaligan, at luhuran. Ipanalangin ka, King. Ginoo, gustan mong manatili kaya kami, kaya kapayapaan. Daling Ginoo, tipunan ng makapag-ibig kimetong ng tinate at kalis, tinisab ng Kristiyano. Banding sab ng Kristiyano, mabiyasa ng iba, hindi tinate, kimetong at metong, kinanam ang matsyo karela. Ipanalangin ka, King. Ginoo, gustan mong manatili kaya kami, kaya kapayapaan. Daling Ginoo, ikalanag yakatao at galing sablang palpikasala, in kapayapan, hinigay ang kapatawaran at bayong niya. Panipagkalog na kami, in tungkol na iyang pamamayata at pamikasundo di matampang pamamaraan, pamananasas at kapibabatan. Ipanalangin ka, King. Ginoo, gustan mong manatili kaya kami, kaya kapayapaan. Bani Kristo, parati ang mayakit sa linikayang komunidad, malapit marabot, at gawa ng metong mo, king puso kaisipan. Ipanalangin ka, King. Ginoo, gustan mong manatili kaya kami, kaya kapayapaan. Ginoo Jesus, pagkalugan may paniman-man akit dabaw, balubog barnang naman dabaw, pusong makatalastas alugod kito, uling ikaw ing ginumi manggaman ke alalanggaw. Amen. King.
Manalangin tayo kabatad kainin kahatamang gawad matanggapi harapan ng Diyos ikpang mayupayan totoo. Ang kapanis mananing inuitig daw ang gamat mo, ikikapuri at ikaligaling mo ng Diyo, ikikatamang ikasaklana at mabilog ng Santa Iglesia. O Ginoo, ikapamilatan ng kasalpantayan ng binyag, biging bayo keng ganahan. Tanggapan mo yung ayin ng kanampalayan. At idalang mo kami kintulang aranagaw. Itiyadol miking kapamilatan ng Kristo Ginugi. Ing Ginoo manatili ang kaya kayo, At kaya mo rin, iyak nayo rin puso. makayatan ang tingin, Pasalamatan tayong Diyos sa Ginoo. hindi na dapat daw ang Tunepin karapat dapat at matuloy ng pasalamatan ng parakiyan mo man kami. O ipang Diyos di malananggan lubos mayumpayan, kapamilatan ng Iso-Kristo Ginugi. Kupuriyan na kating lubos marabulan-tula, kanitingal doning Pasko. Inyang Kristo naging sakripisyo Paskol niyo. Yen tunay kordero amilalagoging kasalanan ng iyak, ikayang kamatayan, sinintang na tingka kaming kamatayan. Ipapanyugli ng bebye, linahin at pinahin, tingka kaming biye. Ulinita kang bedaling sa blangkoro rin ng hel na rin manwa, daralit ng kekang ligaya, laging makiyabe alam tuk ng babiye na kuriyan keka at daming kakanta. Tunay kami banal o ipa, ikay panibataning sablang kapangalan, ulitin ang mga paralulungin o banalan mas na limayan,
kami makawalan katawan at daya ng Ginoong Jesucristo. Bayani daw ko sa luting pangailasan kamatayan, kinwaning ginamit, at pinasalamat siya kayo. Piras na at bigyan ng karike ang disipulo na tanggapan niya ikot at kanan niya. Iti kanakong katawad, amidang parang kibet. Makanyan mo naman kay Baling Mapunan, Itwan ng Kanis. Kasibayan kay pasalamat kayo. Bigyan ng Kanis karike ang disipulo na tanggapan niya ikopan, minungkopan iti. Iting Kanis ang kanakong daya. Ikdaya ng bayo at alanang gipan. Ang mito po para kayo at para maring sa taong taon. Pagkita mi patawaran na rin kasalanan. Dapat hindi bilang kapigaganapan anak ko. Inisteryo ng kasalumantayanan. Kamatayan at pamanyagin ng Marian ng anak mo, darang niya kakaiting kinakinig niya at ikalis ng kaligtasan, laging pasalamatan kayo, igawang kaming manapang kalakadarapan mo sa tuyo kayo. Mapapagabaming pagkawawo, hindi kami nansan ang bisurusulot ng katawan at daya ng Kristo, ipunan ng kaming nanding henok ng banal ay Espiritu. Kanakan ni Oy pa, insan ni Iglesia makadaganan ng henok pamiganap yung lugod, ang Benang Francisco ng Papami, Florentino ng Obispo ni, Pasiano ng Obispo Emeritumi, ng Sablang Obispo at Pari, lalo ng kaming kurang araw ni Father Diego, ng Sablang Diakono at ng Mabilo ang malayanan ng Diyos. Kanakan ulang ating kapagaling kay Payunawanan maninay suting biye at ng Sablang Mayang Gabi. Tanggapan mo sa aking maligaya mong harapan. Pagkaluluan mo kayakan. Tawan na kayakan karapat dapat magkamiting biye alanangga. Panayagan ng Maria, ang Birhen ng Duning Diyos, ang Benang San Jose, ng Apostol, at ng Sablang Banal, at inupan kimbal mong kabulian, ng kakabaning panahon, puriyan kakan paligayan, kapamilantan ng Jesucristo, kekam anak. Ing kapamilantan ng Kristo, ang Benang kayo, ing pangkuyupayan tuto, kakot ng Banal Espiritu, upuriyan kakan paramalan, manggaman di alanang garaman. May kakapatid, may mga pamilya ng Diyos, ikantanay ang panalangin
sabdang araw. Palugad mong ipagkalabing kapayaman ing panahon mi, paning kasaupaning kitang papalulo. Para di kami mingmamos ing kasalanan at ligtas kami ing sabdang kaniganigan. Habang manenay kami kambeling maligayong kapanaligan, ing panyatan ng Yesu Kristo, kaya kami tatapangapos. Ulit-ulitan ko na yan at ibigay ko yan at ibigay ang mga aking alaman. O Ginoong Yesu Kristo, sinabi ka rin kay mga apostol, ing kapayaman na lampuan ko kaya kayo, ing kapayaman ko babiyan ko kaya kayo. Kaya masang mababalignan din kaya kami kasalanan, nangyalawat na yung kasalpantayanan ng kaya kami sa Iglesia, at pamayaman mo kong bilugan at pang-ing gabarian mo, ikay mabibigyan mo ang ari hanggang ing alananggaw. Amen. Ing kapayaman ng Ginoo manatili sa kapilanman kaya kayo. At kailangan ko ulit. Pagkita mo po ngayon ni Panginoon tao ing kapayaman ko kaya kailan. Kordero ng Diyos, sa milalakong kasalanan ng Yago. Kordero ng Diyos, sa milalakong kasalanan ng Yago. Kordero ng Diyos, sa milalakong kasalanan ng Yago. Yung kordero ng Diyos, yung milalambot ng kasalanan ng Yaku, luwan na ng mayang skimapuna ng kordero. Ginoo, ay manapagtanggap kita, dapat itasing man mo kumain ka.
Manalangin kamo. O lubos mayupang Diyos, ding sakramento ng kaming pamangamos at ikagami, manatili lang sa kapilanman kaning pusunin kaisipan, itiagod meeting kapamilatan ng Kristo, Ginoobi. Ting Ginoo manatili ang kayo, at bendisyonan na kayo ng malugod ng Diyos, ingin Pang, Imanak at ng Espiritu Santo, ing Santa Misa ni Domine, umetan at ing kapayapan.